Langganang green. Langganang green. Yan, laba-laba muna. Laba. Labaligo. Sabay na ligo. Nakabot mo nga anak, saglit nak. Nak. 3 viewers sa loob po. Washing. Ano? Washing lang tayo. Habang mainit yung panahon. Tatlong palanggana, sabay-sabay. Para mabilis. Para mabilis yung galaw. Kahapon maghapon kami naggala-gala rin. Ngayon, laba. Kahapon nakapahinga naman. Balaw. 4 viewers sa lupo. Mga damit ng mga bata. May pakik pa. Ayos talaga yung naglalaba. May pakik pa.
Food trip. Food trip sa ano, sa Gripo. May pakik pa. Yung binili kahapon. Salamat sa binan ko na nag-Jollibee. Ano lang isa? Along? Kanin? Review sa lupo. Wala pa akong ganong pang-upload. May ini-edit ako ng mga gala namin kahapon. Yun lang muna mga pang-upload. Cellphone mo, tingnan mo. Iba daw mo ko. May washing natin. Iba daw mo sa to, loob. Kung naka-export mo. Ito po ini-edit eh. Ay, ini-export. Pang-upload. Baru mo na? Na? Alam mo muna. Hindi mo magandang. Alam mo muna. Pulo na din? Balik ako ito. Labadami. Habang mainit yung panahon. Nag-uulan-ulan na. June 1 na ngayon. Bilis ng ano. Bilis ng buwan ah. Hindi tayo nagtatagpo.
Yun na rin yun. Aking alaala sa haring balikan ka pag-ibig mo baguing lahat pabalik ang panahon sayang bisa gamitin ko na yan ano pag-lock ng gana bisa hello, pasok po kayo. Lang muna yung gawa natin. Got over you and beside me and forever and viewers, hello po. Vamos, hello. Hello. Yung pugo ba ano? Na isa lang. I believe. Ah, gana? Ay, ako kayo isa lang? Ha? Ako pa yun? Ito. Itap mo lang. Tulong-tulong mo na paglaba. Ay, asawa ko nandyan. Papanilaw. Anong makita, nakaupo pa. Ito yung kumot mo sa kabila. Ayaw ko. Sa penuko. Sige mo. Baka na ba mamaya punta ko dun sa kanila. Yung San Roque.
Ano ba? Ano pa yun? May hangin. Ayusin mo pagdalo. Ako na. Tatawalin mo pag may bibili na ka. Hmm? Ako na. Ayun. Ayun. Sili. Oh. Ano sili? Ang dahon. Nagsalit sa mga buha kong sili. Video pa ako sa yung Google pa ako sa Pagtaas. balbal. Banat. Okay na to, tatlo. Tatlo. Tatlong planggana doon para diretso yung banlawan. Galing sa isa, lipat sa isa. Sampay, patabilis. Kubo, ano yung kubo? Ulitin ko na sana. Sa?
Ano na, sunod. Ito na. Bago ko yun. Oo, baliktad. Hindi na baliktad yung pagmati. Kaya di mo na yung pagmati. Ubos na to? Ha? Ubos? Yung kaya. Hmm. No? Wala sana. Pati di mo na siya to doon. Hindi na ako kasi mga rin. Ayun. Magtuwag. Ito yung pagpupasok nun. Ano ka luwan? Kasi nga. Paglit na naman. Taon na, parang natin pa. 6. Bago. 0. Sige, parang sila mo. Hindi kabila. Dito mo. Ano siya pa? Yun, marinate. Yung lalaban. Yung suka. Oh, Malambot sa ano? Malambot po sa damit pag lagyan mo ng suka yung ano, yung labahan. Kuya rin hello po. Laba mo na kuya rin Laba with suka. Lagyan po kaya natin ng paminta. Para mas lalong ano, lumambot. Parang Jason, late ako. Okay lang po Karen Dito sa kabila. Dito mo. Labaday mo, laba-labaday. Mainit na. Hilain. Hila. Mamaya. Naglalaba oh. Lalaba ko rin Live muna. Panlalaki pala yung ano, yung nabili kong planggana. Lahat pala, tinanong ko yung pinilihan ko. Tinanong ko pambabae na panlalaki. Ang paborito kong isisyo na sila at gulo. Sa mundo tayo sa mundo wala pipilitin ko maging sa'yo hanggang sa huli wala hanggang luha ikaw ang paborito ko desisyon na di ma
laba, iba ligo. Buhos-buhos. Hirap pa naman laban ng mga damit ng bata, maliliit. Kaya inuuna namin yung damit ng mga bata, tapos na. Yung mga damit naman namin, malalaki na. Ang bilis. Me? Wala sabon? Order. Kamoy! Naglaba ka doon, sabi ka rin. Laba. Eh, dapat yung na lang. Right? Ano? Saan ka? Hindi ko makita yung... Ano sinabay sa ilakan? Saan? Nabibili daw. Sabi na. Wala dito. Sabi talaga. Wala. California. Sabi mo walang kubo. Ngayon nilagay. Na washing. Ano? Hmm? Oo. Kapag ako, at na. Wala ako sa siya. Ano na lang, nakakawit. Wala. Wala mo?
Ito dyan, oh. Para feeding. Aray ko. Tapon na lang daw sa ilog, sabi ni Perin. Ako yan. Matapon sa ilog. Wala kaming ilog, kuya. Malayong ilog. Wala. Walang ilog. Walang, ay may ano, sapa. Walang tubig. Pag ganito lang summer, yung sapa dito sa amin, wala nang tubig. Kahit hindi sa amin, wala talagang Summer, wala nang tubig talaga. climate change. Amo talaga. Naalala ko, dati nung ano pa ako, bata-bata pa. Kabataan. Ano, di yan nawawala ng tubig nandun sa amin. Tapos pinagpapalaba ko ni mama ng mga lampin. Yung kapatid ko. Tapon na yan. Makat siya. Kami ni Pula. Doon nakadalasan si Pula. Ang lalam. Pag ako na, tapon na yan. Paanod na yan. Sige, para maghangin ng ganun. Ay! Tatlong salang pa. Wala pang isang oras tapos na natin ito. Bilis lang nito. Ang kulang talaga nito. Balak ko nga sana kagabi, babad na to eh. Para kinamagahan. Ano na, panlaw na. Babad magdamag. Kinamagahan, panlaw. Tapos sampay. Mahirap lang naman laban yung mga sa bata talaga. Yung mga damit natin, ano lang. Kasi babad mo lang kasi pawis lang naman yan. Pinapaanod ko talaga yun. Bilang yung ano katsa. Bilang pin. Bakit kulang na? Hindi pa uso nun yung ano, diaper eh. Marinate ulit. Suka. Gawin po kayo kung naglalagay din kayo ng suka sa nilalapahan nyo. Kami naglalagay kami ng suka. Ang paborito ko. Ako. Sinalang mo ito. Hindi ko talaga mahal.
ibumban natin. Ha? Ano? Papatambakan ko pa nga dito. Ano? Mababa yung banda dito, mataas. Kaya pag yung tubig, yung laba. Bala ko dyan, ang palaya. Palaya. Oo, para pa ganyan. Oo. Diyan na sa poste. Ano pinag-ano ng kasal? Pagapang Tapos kuha ang kaso. ikano, kamuting kahoy. Diyan o. Ay, sa tigit ah. Marami tao yun. Taniman mo lang ano, kami po. Kamuti. Sama na kami. Dili, kamuti. Kamuti, dahon, kakalaman. Tao. Kangkong, puro lang. Ito na kami kan laman mo ni. May laman. Tapos pag ano, pag naglaba kayo, may mancha. Eh, shit. Hindi na matanggal. Bilis lang yan. Pag di kaya ng sunrocks. Gunting. Gunting ang yung ano, mabilis na tanggal ng mancha. Sabi ni Karen eh. Hindi daw maalis. Mancha ng damit. Tinatapon niya daw. Sa pang mga damit niya. Ano yun? Yung lampin yun. Ginagamit ng mga bata. Ano yung balak? Kaya ngayon, yung plano. Ito, yung plano. Yung plano. Pero ano talaga? Laking tipid din pala kapag wala kang pera. No? Grabing tipid. Pag walang pera lang, ay, ano talaga? Tipid talaga. Walang pera. Wala kang gagastusin. Napatay sa nalalaki yan. Gabal ka pa. Yun, pasupport pa rin po sa ano, mga vlog ko na ano, yung mga vlog lang. Yung hindi galing sa trabaho o bahay. Kasi wala pa kami ngayong gawa. Kaya yung ginagawa ko, pabidyo-bidyo lang kung saan pumupunta. Pasupport pa rin po. Mga viewers natin.
talaga ni Kuya rin eh. Sabi ni Kuya rin eh, tipid talaga. Oo, napakatipid talaga pag walang pera. Kunting sipag lang, sabi ni Kuya rin. Tipid talaga, walang pera. Tama yan, kunting sipag sa feeds vlog idol. Oo. Upload lang ng upload. Kung magtagumpay, kailangan munang sumukay. Sama ang aral, pagayon. Sige tayo, ito lang. Ito tumayo. Bukas ay may panibagong lunas. Lapalaan sa'yo. Bago magtagumpay, kailangan munang sumakay. Kunti na lang. Tawa si Kuya rin. Wala si ano ah. I can't forget what you do with them. Just looking back. Uno. Diyan na yun. Ay, Diyos na. Kapit pala bukas. Dos? Kapit. 31 pa sunod sa atin. Ha? 31. Uno yun. Diyos bukas. Birthday yata ni Ano? Ni? Uno? Hindi ko alam. Parang yun. 3 viewers, hello po. Mamaya may i-upload po ako. Na ano ko na export ko na. Ako na lang mag-isa dito. Sulit ka kasi. Baka mga busy. Nandiyan pa naman mga silent viewers namin kaya rin. Laban na tayo ng jacket kasi malapit na magsimula. Trabaho.
nabasa na ako. Hindi mo maligo. Rinig, kumusta ka na siya sa may sarili? Sumagot ka rin kaya, Rinig? Wala si si LB. Kakulitan ni kaya Rinig. Shoutout kay LB. Yun, shoutout sa mga mga taga Bacolod City diyan. Sa mga lugar nila kaya Rinig. Hello po sa inyong lahat. Wala pong ulan dyan sa inyo, Karini. Hindi pa nagtatagulan sa inyo. Haba, Jaba. Haba. LB Haba ng Negros, shout out. Sabi ni Kuya Rini. Meron din lakas nga. Malakas pa rin ulan. Dito po sa amin ngayon, mainit na. Lagi wala ilaw dito. Bakit laging brown out po? Dito rin sa amin parang Christmas light. Yung ilaw. Kagabi, siguro 3 beses pinatay yung ilaw. Napatay-patay. Ayan, malapit ang matapos. Sasampay na. Bukas naman yung mga kumot. Mamadalin ko ito para makatambay naman yung kabila. So, ano yung mga gagawin doon? Gabi sa amin 3 beses. Ngayon wala, di pa nagbabrown out. Kala siguro December na eh. Christmas light.
Woo! Sarap. Bokol! Oh, Ano na, tapos na? mayroon pa. Yan. Ano mo yan? Ay, sinaraduhan kaya ni Bibi. Yung, Nak, buksan mo dito sa pintuan, Nak. bakit? Bakit? Pili! Bibi! Hindi mo kakapasok. Open mo lang kayong chicken. Shout out Terry. Umalis na dyan. Taga Bacolod City. Bacolod din talaga yun yung dati kong kurman. Shout out nga kaya no. Bibi! Nakakaboy na naman yung dalawa sa ano. Loob. Diyan ka lang ba, yo? Mag-ulang tao ba? Ngayon, malunggay, anong oras na? Gusto naman. Para matapos ito. Kaya kalaw mo sa ko. Malok. Yan. Sa buhay natin, inuman ang sa magdamag. Para bang tayong nauubusan? For viewers, hello po. Sa ilalim ng iisang bubong, mga sikretong ibinubulong. Kahit na anong gawin, lahat ng bagay ay meron hangganan. Sampay na? Oo, tapos na naman. Tapos na muna. Alit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Oh, ang ng ating nagsama. Kung sakaling pipitin ay magkaibigan. Sige po, Kuya Rene. Ingat po dyan. Shoutout din sa pamilya mo, Kuya Rene. Yun, mag-out na rin ako. Hanggang dito na lang po yung vlog na to. At tapos na rin kami maglaba. At maraming salamat po sa mga nag-tune in. At salamat sa patuloy niyong pagsuporta ng Team Pahuway. At sa mga vlog na sana supportan niyo pa rin kami sa mga susunod na aming project at sa bawat upload namin. At maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye!